Hi guys, and welcome to Richard Cabile YouTube channel. So okay guys, today pag-uusapan natin is about sa kung paano ba i-link ang ating bank account sa ating Google Adsense. So okay guys, alam naman natin ngayon na mawawala na yung mga Western Union natin, or hindi na magbabayad si Google Adsense or magpapasahod si Google Adsense sa Western Union. So okay guys, kailangan nating mag-create or kumuha ng bank account, and paano nga ba i-link ang bank account sa ating Google AdSense. So ayun guys, sa tutorial nito is malalaman nyo. So okay guys, before natin simulan, i-click nyo lang ang subscribe button at ang bell para ma-notify kayo kapag may mga bago akong videos. So okay guys, let's start. Ngayon, nandito tayo sa ating Google AdSense homepage. Then gawin nyo lang is punta kayo dito sa payment. So click nyo itong payment. Ayun guys, kapag nandito na kayo sa payment, so gawin nyo lang is click nyo itong manage payment method. So okay, click nyo lang manage payment method. Okay guys, dito sa payment method, so makikita nyo, so mayroon na akong nakalink na bank account. So okay, ayun guys, kung wala pa kayong nakalink na bank account, so okay, para sa mga baguhan, so at para din sa mga dating ginagamit is Western Union. So ayun guys, dito malalaman nyo kung paano i-link ang inyong bank account. So okay, gawin nyo lang is hanapin nyo itong add payment method, then click nyo itong add payment method. Ayun guys, dito sa add payment method, so mayroong dalawang pamimilian, yung add new wire transfer details and yung isa is add new check details. So okay guys, dito tayo sa add new wire transfer details. So kapag bank account ang gagamitin nyo, so ito ang i-click nyo. So ayun guys, pagka-click nyo dyan ng add new wire transfer details, so nandito is yung makikita nyo sa unahan is beneficiary ID. So okay, optional lang siya, so pwede nyo hindi lagyan. Then dito naman is yung name of on bank account. So dito ilalagay nyo yung pinakang name nyo sa inyong bank account. So dito naman sa kasunod is yung bank name. So halimbawa, so ayun guys, create ako ng account is sa BDO. So okay guys, type nyo lang dyan yung BDO na name ng inyong bank account. So okay, kung halimbawa Banco de Oro, i-type nyo dyan yung Banco de Oro. Ayun guys, kapag na-type nyo na dyan yung bank name ng inyong account, so dito naman tayo sa Swift BIC. So ayun guys, ito pwede nyong itanong sa inyong bank account na kinuhanan. Kapag kumuha na kayo ng bank account, so after nyo makakuha, so itanong na nyo na rin kung ano yung kanilang Swift BIC. Pero ayun guys, dahil nga sa tutorial na to, so ayun, tuturo ko kung paano malaman via online yung inyong BIC or Swift BIC or Swift code na kailangan nyong ilagay dito. So gawin nyo lang para malaman nyo yung Swift BIC or Swift code ng Banco de Oro. So search natin sa Google. So ayun guys, search nyo lang is BDO Swift code. So ayun guys, may lalabas agad dyan ng mga bank na pinapakita yung kanilang Swift code. So ayun guys, dahil sa Banco de Oro ang ating pinili na bank, so ito yung ating Swift code na kailangan. So ayun guys, huwag kayong mag-alala kasi isa lang naman ang Swift code ng kada isang bank. Halimbawa Banco de Oro, so ito lang yung Swift code na gagamitin. So copy na natin, then balik tayo sa ating payment method. So okay, ayun, check nyo lang kung tama, kung walang nabago do sa Swift code ng Banco de Oro. So dito naman guys sa baba is yung account number. So ayun guys, lagay nyo naman dyan yung inyong bank account number. So yung 12 number ba ang kailangan. So ayun, lalagay nyo lang dyan. Then kapag nailagay nyo na, dito naman sa kasunod is i-retype nyo lang yung pinakang bank account ninyo. So sample lang to guys, kasi gagawin lang natin ng tutorial. So halimbawa ganito lang guys, halimbawa na-type nyo dyan. So ito yung bank account ninyo, sample lang guys to.
Then copy nyo, then i-retype account nyo lang dito yung inyong pinakang bank account number. So kapag tapos na kayo dyan, dito naman tayo sa kasunod is yung intermediary bank as your bank. So okay, ito is may nakalagay dito, optional lang guys. Yan, optional, pwedeng hindi nyo lagyan kasi about sa account based in the US or United States account. So dahil nasa Pilipinas tayo, so ayun, hindi na natin yan lalagyan. So okay, itong intermediary swift BIC naman, so may nakalagay din optional. Then FFC or FBO as your bank. So okay, click natin yan. So may nakalagay din siyang optional, so wag na yung lagyan. So kapag ka na-complete na ninyo itong details, yung bank name, SWIFT code, in your account number. So ayun guys, gawin nyo lang is click nyo itong set as primary method. So ayun, kapag naklik nyo na yan, so ibig sabihin, halimbawa, kung dati kayong may Western, then gusto nyo mag-switch doon sa ibang account, sa bank account, so kiklik nyo ito, set as a primary method. Para ito yung pinakang babayaran or dyan papasok yung ating sahod sa AdSense. Okay? After that guys, so kapag nakalagay na dyan, so i-click nyo lang itong save button kapag ka tapos na kayong fill upan yan. So ganun lang guys kadali ang payment method. So ayun guys, ganun lang kadali ang pag-link ng bank account sa ating Google AdSense. So ayun guys, kapag ka na-click nyo na yung save, so ayun, makikita nyo yung gaya nitong aking yung wire transfer to bank account. So nakalagay dyan is yung pinakang account nyo, so hindi na natin makikita dyan. So ayun guys, kapag ka tips ko lang, kapag ka gusto nyong palit uli ng bank account, so halimbawa meron na kayong bank account, so click nyo lang ito uling add payment method. So ganun uli yung procedure. So kapag nilagay nyo as a primary, so hindi na siya yung magiging account dito. So ayun guys, kapag ka nagustuhan nyo itong video na to, so i-like nyo lang. Then kapag ka may mga katanungan kayo, mag-comment lang kayo below. Then sa mga hindi ko pa dyan subscriber, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. I-click nyo lang ang subscribe button at ang bell para ma-notify kayo kapag may mga bago akong video. So okay guys, salamat sa panonood.